Welcome to Filipino Icor Cooking Time. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated sa aking bagong videos. Ngayon guys, gagawa tayo ng Ube Roll Soft Bread. Guys, ang ating ingredients, kailangan natin ng bread flour, butter, sugar, yeast, salt, fresh milk, beaten egg, and ube halaya. So, ganito ang gagawin natin. Lagyan natin lahat ng dry ingredients, ang salt, yeast, butter, sugar, yan, incorporate natin. So guys, pwede kayong gumamit ng mixer. Straight method na lang gagawin natin. So next na gagawin natin, gagawa tayo ng well. Tapos ilalagay natin yung dalawang liquid ingredients, ang ating itlog at fresh milk. Sa ating fresh milk guys, pwede kayong mag-substitute. Gumamit kayo ng evaporated milk, 1:1. Ang susunod na gawin natin is tinatawag nating mixing technique. Ihalo-haluin natin lahat ng mga to gamit ang ating wooden spoon. So next na gagawin natin is lalagay tayo ng lard. Pwede kayong gumamit ng other shortening tulad ng oil sa ating lamesa. And then after that, we are going to knead about 20 to 30 minutes hanggang ito ay maging smooth ang kanyang textures. Kung ating hatakin yan, ang kanyang kalalabasan is parang window pane. Parang bintana siya. Yun yung tawag na window pane. Natin kung magandang ating dough pag yan ay may pwede siya maging window pane. So ito ang halimbawa ng window pane. Ang gagawin natin ay i-rest natin ng 20 to 25 minutes gamit ang ating plastic wrap. You can use also yung tela na malinis. Make sure na hindi ito nahanginan. So na gagawin natin ay pa-punch down natin ang ating dough. Kapag na-deflate na natin guys, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng baston. Okay? Pagkatapos natin i-baston, pwede natin i-weight ito ng 50 grams.
So, kailangan natin ng rolling pin. Make sure ang rolling pin natin lalagyan natin ng oil. So, i-flatten natin ang dough. Pagka-flatten natin ang dough, papahiran natin ng jam or ube halaya. Parang gumagawa kayo ng Spanish bread, guys, kung paano paggawa ng Spanish bread. Ngayon, lalagyan natin ng ube alaya. Pwede rin gumamit ng Ube Jam. Ayan, pag nilagay na natin, guys, at na lahat ng bahagi ng ating dough, i-roll na natin. Pagka-roll natin, kukuha tayo ng kutsilyo or gunting, hati natin yan sa gitna. Ayan. Pag nahati natin sa gitna, mga about 4 inch or 3 inch yan. Kukuha tayo ng gunting, tapos i-inverse natin. So, ganito gagawin natin. So, ganyan, guys. Para makita mismo yung layer ng ating ube. So, yun na, guys. Pag naayos na lahat, i-rest natin ng about 10 to 15 minutes. So, ngayon, lalagyan natin ito ng egg wash. Tapos, ilalagay natin ito sa oven. About 10 to 15 minutes ang kanyang cooking time, or ang kanyang kulay ay magiging golden brown. So, ito na, guys, ang ating final product, ang ating Ube Roll Soft Bread. Kung nagustuhan mo aking videos, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated. Maraming salamat. Have a good day!